aking channel. It's me again, Betchay. So for today's video, mag-unboxing tayo ng aking new baby laptop. Regalo sa akin ng husband ko. Thank you so much sa sponsor. So napakagandang laptop. So ngayon, titignan na natin kung ano ang nasa loob nito. So, tara na. Lapit. So yan, hindi ko pa siya nabubuksan. Sealed na sealed pa po siya. So, yes. Oops. So, thank you so much, my love, for this gift. Welcome. Kinuha niya yung unang regalo niya sa akin na laptop. Kasi sobrang bagal kasi nun, guys. HP yun, pero i-core 3 lang ata siya. So, dahil madalas inaagawan po siya sa laptop niya, na-realize niya, bilhan na lang daw niya. Na-realize na din siya kasi may kaagaw siya dun sa laptop niya. Mabilis kasi yung laptop niya, guys. Wow! Ako, naiinis ako kasi sobrang bagal ng laptop ko, hindi ako makapag-edit. Lahat na ng application ng pang-i-edit, inilagay ko dun, wala talaga, hindi talaga siya kaya. Ay nako, ang hirap. So, ito, binilhan niya ako na Acer. So, Acer siya, guys. Tingnan natin. Hindi ko alam kung ano siya. Sobrang sealed. Sobrang. Binili niya, guys, sa Jarir. Hindi ko alam kung magkano. Wow! Oh my God! This... What? Oh my God! This is so... I was shocked. Oh my gosh! Meron na siyang, ano to? Headset, sorry. Nitro headset. And this... Oh my gosh, napungit. Gaming mouse. Gaming mouse! So, does it make... Gaming laptop? Gaming laptop yan. This gaming laptop? What? Wow! Kala mo, ordinary na laptop ha? I thought Hindi oh. ordinary laptop lang, guys. So, it's a gaming laptop with gaming mouse. Oh. Pa-zoom in. Oh, ang gwapo niya. As in. Singwa po ng mister mo syempre. Pogi nung mouse. Amazing. Oh my gosh, I love it. Eh kasi magko-complain ka eh kapag ka mabagal eh. Di gaming laptop. Parang hindi ko ata alam yun ah. Kasi, oo nga kasi, ang bagal kasi nung laptop ko. Hindi ako makapag-edit ng mga videos ko. Kinukulit ko siya na mag-edit. Sabi ko, turuan niya ako mag-edit at ako na mag-edit ng mga videos ko. Kasi nga busy siya sa work. So, ayun, binilan niya ako. Oh my gosh! Oh my gosh, I love it! Look! Yan, Nitro headset from Acer din. From Wow! Acer, of Acer, hindi po ito sponsor, guys. Apakaganda. Kasi yung laptop mo is Nitro din. Oh my gosh. So, this is it. Fancy. Oh my god. What? Ang pogi! Oh my god. Yan, may New Nitro fired ka na. laptop. May new baby. Oh my gosh. This is a gaming laptop, guys. So, ibig sabihin, tumatagal talaga siya ng kahit ilang oras. Hindi siya umiinit. Ang matagalan talaga yung life niya. Ayan. Cut na natin. Okay, thank you so much, love. Welcome. Wala akong gifts sa iyo. Kiss na lang. Sige. Bawi na lang ako. Masahiin na lang kita. Nagalaw mo kaya ako mga damit. Mga damit. Mura lang naman ang damit. So, ayan, buksan na natin. Packaging pa lang, guys. Sobrang nakaka-amaze na. Kasi, so, ito yung kanyang manual. So, ayan, Acer. Wow. Acer, sabi niya dito, Nitro 5, Quick Bright. So, Acer offices Europe, Middle East, and Africa. So, ayan. Binili niya sa Jarir. Sale daw, pero I'm sure mahal ito, guys. Ayan, meron siyang manual notebook. Eche. Hindi ko alam kung ano yan. So, ito na siya. Oh my God. Hindi na ta. Wait. Oh my gosh. Wow, sorry. Wow! Ano ba? Battery. So, ito ang kanyang battery. Malamang. So, buksan natin. Ayan. Kanyang battery. Charger yan, charger. Ay, sorry. Charger pala. Break ng battery. Sobrang excitement ko. Mali na yung nasasabi ko. Charger. Ayan. Ito yung plug. So, ganda pati lalagyan. Ang fairness. Ayan, guys. Wait natin.
ko na yun. HP siya, kulay white. i-Core 3. Kaso ayaw mo siya kasi lagi siyang nag-a-update. So, parang hewan ko ng problema. Wow! Wow! Oh my God! Wow! Ang gwapo niya! Kasing gwapo ng asawa ko. Char. Ang ganda. Ang ganda. I love it. So, love, huwag ka makikipagpalit ng laptop sa akin. Don't worry, sayang-saya yan. This is so nice. Oh my gosh. I like it. Pati nga yung likod niya. This is the back side. Wow. Yung cooling fan. Cool. Sa, Saan? ano? Where? Wow. Ayan. So, ang ganda nito guys, yung combination ng color, maroon, and then, ang ganda. Wala akong masabi. As in, wow. So, buksan natin siya. Happy? Of course! Oh my God! It's a gaming laptop nga. Ang ganda! Ang ganda ng keyboard. Ang ganda rin nito. Ano kaya? So, sabi niya dito, zoom in. Keyboard? Intel Core i7. 9th generation? Gen? I don't know kung ano yan. So, GeForce GTX. Anong ibig sabihin nun? Hindi ko alam. So, sabi niya dito, dual M2 support. 1 HDD slot. So, FHD, narrow. Hindi ko na alam kung anong ibig sabihin ng mga yan. So, ayan. Yun na siya. Ang ganda. I'm so overwhelmed. Ang cute na to. As in, Full HD, 1080. So, try natin i-on, guys. Hindi ko lang ako naka-charge na yan. Let's just try. Wala pa, drain pa ata. Drain siya, guys. So, ilang oras natin pang i-charge? That I don't know. Sayang. So, pa naman. Well, at least na-unbox mo na siya, di ba? Yeah, thank you. Happy New Year. Happy New Year! My new baby! Oo naman, ngayong New Year, So yan ang guys, magiging... ngayon makakapag-edit na ako ng aking sariling video. Hindi ko na siya gagambalain. Tuturuan na lang niya ako kung paano mag-edit kasi hindi ako magaling. So, hopefully, matutunan ko siya. So, pero dahil napakaganda ng aking laptop, so siguro naman hindi na ako maiinis na mag-edit dahil yung isa sobrang bagal niya talaga. Loading, as in loading. So, ito, Ganda. The best. Mukhang mas maganda pa to sa laptop niya. So, sana hindi niya ipalit. Pero hindi. Hindi ako papayag. Don't worry, sayang-saya yan. So, iPhone 7 din naman yung laptop niya. Pero I think this one is more better. Gaming laptop din yung akin, 2018 nga lang. 2018, this is 2019, Yep, right? that's So, 2019, let's that's open latest. this one. Where's my So, that's the laptop. Oh my gosh. Ang ganda niya. Hindi ko alam kung ano mga feature niya. Ano yun ito, love? Nakasulat dyan sa box. Yeah. So, this is... Saan yun? Nitro 5. Okay, zoom in, please. Hmm. Nitro 5. Ano to? AN5155474. Hindi ko maintindihan. So, yun. Ang features niya is So, 15.6. Windows 10 Home, Intel Core, i7 9750H, 15.6 inches, FHD Acer, and then dedicated VRAM, 16GB DDR4 memory, hindi ko alam kung ano yun. So, 128GB. Ano to? SSD. Tapos may SSD plus 1000GB HDD. So, hindi ko rin alam kung ano ibig sabihin nun. So, HD camera with 2 mic. 1 month trial for new office, 365 customers. So, ayun. Ayun siya. So, tingnan na natin itong kanyang freebies ba ito? Oo, kasama siya. Alam mo na na may ganito siya? Oo, included siya sa package. Talaga? Wow, amazing. How much is this? Secret? Secret! Oh my gosh. Mas mahal siya sa gaming laptop ko. Talaga? Magkano ba yung gaming laptop mo? Secret! Sinuhuli mo ako. Pero sale sa Jarir. Oo. So, dito kasi guys, sa Riyadh, kapag nag-sale kasi dito, sobrang sale talaga. As in, bonggang sale. Minsan nga, 80% pa yung sale. So, Wow! maganda, lalo na sa mga gamit, mga ganon. Pero sa gadget, hindi ko kasi alam. Oh my God, ang ganda. Though hindi ako naglalaro, pero, Nagagamit mo siya for editing. yeah, Ay, ang laki pala na. ang haba niya. Oh my gosh, ayun. So, paano ko siya tatanggalin? Kasi naka-torba siya. Ayan. Ang haba niya guys, pang game niya talaga. So, ayan, pang lalaki siya. Mumukha ata akong ano nito, DJ. oh, di ba ang galing? Hello, Mike. Oh my gosh, wala akong marinig. Magsalita ka nga.
Misis ko. Oh, may, ano siya? Love you. Ano tawag doon? Basta. Basta yun. Ako marinig, talagang ang pulido yung pagkakasarap niya dito. Tapos, hindi ko rin marinig yung boses ko gaano. Pero, ganda. Medyo malaki siya sa akin, pero okay na din. So, cute. Cute siya. Black na black. Ay, kung anong kinaputi nung unang laptop ko, ngayon naman, black na black siya. So, ayun, may mic pa siya, guys. So, hello, attention please. Ano daw? Hello. I like it. Thank you so much. So next, dito tayo sa poging mouse. Ano to? Ano ba to? Anong tawag dun, love? Yung walang cord? Ay, hindi ko lang sure. Sige, let's... Wired siya, I think wired siya. One. Oh, yeah. Pero ang ganda. Still, ang ganda pa rin. Ang ganda ng pagkakago. Wow! Oh my gosh! Ang pogi! Para siyang si, anong tawag doon? Ultraman. Diba? Para siyang robot. Yung ulo ng robot. Diba? Ang ganda. Oh my gosh. Tapos meron pa siya sa side. Yan. Option. Yan, guys. Ang ganda niya. Para siyang robot talaga. I mean, yung ulo ng mga, nakikipaglaban ng mga panahong 90. Diba? Amazing. Thank you so much. Yes. Ba't may battery siya sa loob? Pwede siyang lagyan ng battery. Oh my gosh! I have complete package of laptop plus headphone plus this amazing. Ang gusto ko talaga siya. Ang pogi niya. Thank you so much! So, ayan guys. Ito na ang aking new baby. Yung previous ko kasi na laptop is HP. So, ngayon, Acer naman tayo. Yung sa asawa ko, Lenovo, right? Yep. Lenovo. So, Lenovo siya. Tapos yung isa ko is HP. So, ngayon, Acer naman. So, ito try natin. So, charge muna namin siya and then, tsaka namin siya susubukan. At mag-install ng kung ano. Oh my God! So, ayun guys. Thank you sa pagsama sa akin sa pag-unbox ng aking new baby. Regalo sa akin ng husband ko. Thank you so much, my love, for the sponsor. Welcome. Till next time ulit. Abangan namin. So, ayun guys. So, nablanko ako. Hindi ko na alam sasabihin ko. So, Thank you so much for watching at sa mga nagsusubscribe sa akin, thank you so much at sana sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please like and subscribe at pakihit na din ang ating bell button para maging updated kayo sa mga i-upload ko na videos. So thank you again for watching and see you again to my next video. Bye!